kadi no siyak asit ganda na beng-bengkan daytoy make up ko na in case metoy lipstick ko nakiting kantoy bestida magkita laeng napintas Alex ko unada siya ay garampang babalasan siya kaguradahan aglalo no ada asala lalaki agi inunadahan no da akon iti salaan jak paatiw kada kwada nauray anyaman asala siya kuntay istar da serga maragampang isutun kunada ay jak pulos maawat dayta maragampang isut ipupukaw da isardeng yun apala dayta HBO Records and Oyuboy Production. iti kalsada siya kuntay tal-talyawenda patpatong ko anyat kininan siyak meten tay kit-kita enda at sa lupang sa gawising ka nagdilalaki ipatayap da babaro wenno adda asawa agkatay da no siyak makita da kunada siyak tay garampang babalasan siya kagurada aglalo no adda pasala lalaki agi inunada no adda akon iti salaan jak paatiw kada kuwada tauray anyaman asala siya kuntay istar dan serda maragampang isupun kunada ay jak pulos maawat dayta maragampang isut ipupukaw da isardeng yun apala dayta maragampang isut kun kunada ay jak pulos maawat dayta maragampang isut ipupukaw da isardeng yun apala dayta maragampang isut kun kunada ay jak pulos maawat dayta maragampang isut ipupukaw da isardeng yun apala dayta isardeng yun apala dayta Nagmayat tapagim imagina taypungan na pagsad sa dagan aglalon malagip mo tay kursunada paturay mo nga maburburay raya ay nagmayat pag-imaginan taypungan no sumruta aarman angut-angutem sa dagsadagan pirit-piritem labus-labusan ay nagmayat kawil-kawilen bisong-bisongem kagat-kagatem intun tarik ng ketag mamayaten ay paglebang mapaggegeretanen ay nagmayat pag-imaginan daytay kung ano sumrota aarman angut-angutem sa dagsadagan pirit-piritem labus-labusan ay nagmayat kawil-kawilen bisong-bisongem kagat-kagatem intun tarik ng ketag mamayaten ay paglebang mapaggegeretanen ay tanaganas pudno anaganas ay tanagimas pudno anagimas di agimagine uray pungan laeng ar-ari kapem pirit-pirite
tapungan mo. Itaktak mo, ipababakin, ipangato. Itaktak mo, isikikin, ipasango. Tapnon marnekat, panag-imagine mo. Paturay mo, inggan at di mapit-pit. Paturay mo, inggan at di mapes-pes. Day supot, day sultod, di pagpunasam. Daling at mo, numalpas ta inubram. Ay tanaganas, budno anaganas. Ay tanagimas, budno anagimas. Di ag-imagine, uray pungan laeng. Ar-ari ka pempirit-piritin. O pungan dakil ka akatulungan. Anang et iliw buken aarman. Alamay ang subutan ka apalbaliwan. Nagmayat ka unay apagtatakan. Itaktak mo, naitapungan mo. Itaktak mo, ipababaken, ipangato. Itaktak mo, isikikan, ipasango. Tapnon marnekat, panag-imagine mo. O pungan nagmayat ka apag-imaginan. O pungan nagmayat ka apagtatakan. Pilipinas a great history according to our geography. Manila is the capital city that end point from the other country. Metro Manila, Quezon City, Caloocan, Pasay, Makati, Marikina, Pasig, Zapote, Malabon, Las Piñas, Parañaque. From the north, Batanes, Apare, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Isabela, Cagayan Valley, Mountain Province, La Union, Baguio City, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Tarlac, Pangasinan, Pampanga, Zambales, Bataan, Abra, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna. Now let's go to the southern Luzon, Camarines Norte, Quezon, Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, and we add 3 islands more, Mindoro, Marinduque, Romblon, then down to Visayan Shore, Mimosa Beach, sugar, coconut, and corn. Ay, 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 ay. Cebu, Mactan, Mandawi, ay, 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 ay. Bohol, Samar, Leyte, ay, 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 ay. Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, Palawan, Negros, Bacolod, City Hor, Dumaguete. Now let's go to the land of promise, the land of Mindanao, Bukidnon, Zamboanga, Misamis, Mambaho, Butuan, Agusan, Surigao, Cagayan de Oro, Iligan, Osamis, and the 3 provinces of Davao, Davao Sur Oriental, del Norte, Cotabato, Lanao, Sulu, Tawi-Tawi. Ay, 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 ay. Philippines has a great history. Ay, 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 ay. Manila is the capital city. Ay, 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 ay. All tourists are invited to see. According to our geography, Philippines is a beautiful country. Sayawan sa aming baryo, orkestra ay nagkangkulo-kulo. Ang kanilang mga instrumento ay luma na at sintonado. Ang drummer ay inuubo-ubo, ikain pa ang nagbabaho. Saksoponista ay mga gwapo, nakaturot patay sira ulo. Itik, trumpet ay kalawangin, barado at wala ng hangin. Trombon ay yuki-yuki na rin,
Ihip ay bungal ang ipin. Nagalit ang mga barangay, orkestra'y kanilang inaway. Dahil sa kanilang tugtog na walang kabuhay-buhay. Come on! Ibinalit ang hayop na kumbo, baboy ang napapaho. Ang drummer ay aso, butikit ang nabibiyano. Pusa ang organista, manok ang gumigitara. Ayos din ang aming disco, sa tugtog ng hayop na kumbo. Nag-rock and roll ang mga daga, nagbudots ang mga palaka. Nagalit ang kamayong bakla, kakalabaw na tumuntula. Palakpakan ang surot at ipis, sa gagambang nagpa-flying trapeze. Ayos din ang aming disco, sa tugtog ng hayop na kumbo. Ayos din ang aming disco, sa tugtog ng hayop na kumbo. In every afternoon, 3 o'clock, I read your letter. Ahay, sa may bintana. Ahay, sabay ang luha. In every evening until midnight, I couldn't sleep tight, because I'm longing for you. Because I'm longing for you. Enero, Pebrero, hinihintay kita, hindi ka dumating. Lumagpas ng Marso, I've been waiting for you hanggang Abril. Lumapit ang Mayo, ako'y nalulungkot ng pista sa atin. Pagkat ika'y wala, di ka nakapiling. Lumipas ng Hunyo, Hulyo, Agosto, ay wala ka pa rin. I've been longing for you, my heart is aching. I cannot wait longer, I'm always crying. If you cannot come home, I look for another. Hirap kasi itong nobya kong sexy dancer. Buhat ng mag-abroad, nakalimutan na ako ang kanyang boyfriend. Ang mga sulat ko di na niya pansin. Loh, pagka lang nag-abroad, nasa Olonga ko sa isang beer garden. Hanggang nag-September, hanggang nag-October, ika'y wala na. Ang paghihintay ko sa'yo, darling, ay wala ng pag-asa. At nung nag-November, hanggang nag-December, muling nagpasko na. I'm still waiting for you, darling, nasaan ka? Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto, Septembre, Octobre, Novembre, Decembre, come back to me. In every afternoon, 3 o'clock, I read your letter. Ahay, sa may bintana. Ahay, sabay ang luha. Thank you.
Since